Oo. Amoy! Sir, good morning, sir. Yan na sila. Saan mga par? At ayan po. At kanina pa ako naghihintay na gumanda yung panahon, uminit. Kasi yung bibila din ko nga po na palay. At ngayon po na ngayon na 8 na, biglang sumikat yung araw. Ayan maganda yung panahon. Mainit. At napag-desisyonan ko na di muna ako papasok ngayon para nabilad ko na yung palay namin kasi wala tayong bigas. At pupunta muna ako dun kila Kuya Noli dun sa site para magpaalam tayo na magsabi ko na di muna ako papasok. Ay, di muna tayo papasok. Punta ko muna sila Kuya Noli. Mainit na Amo na. Tapos maghanap ako ng pwedeng mapagbilaran. Hiram siguro ko ng trapal makapagbilad. Yan po. At ayan yung tindahan ko sarado. Gawa ng may meeting dun sa school. Tapos yung anak ko pumasok na. Si Mrs. nagmi-meeting. General meeting daw yun. Sarado. Mamaya bubuksan ko rin kapag ka-uwi ko. Pupunta muna ako kila Kuya Noli. Sana wag umulan para matuyo yung ating palay. Para mamayang hapon ipagiling. Ayan, nakaligo na ako. Ayos na. At sa Biyernes ulit, sinabihan ako ng manghihilot na ipaulit ko raw sa kanya. Hilutin niya ulit sa Biyernes para kasi grabe na raw yung lamig. Baka raw ako, sabi nga niya pag edad ko raw ng 40 baka raw yan yung magpahirap sa akin. Hindi talaga sakit sa ganito. May kunti pa siyang nararamdaman ko. Pag matagal akong nakaupo tapos biglang tayo niyan, nakabaluktot ako niyan. Grabe. Ay, ano po? Yan, malapit ako dito sa site. At paalam muna tayo kay Kuya Noli na di tayo papasok. Dito na. Yan na ako. Wala pa ako dito. Ayun dyan. Ay. Yan, dito na ako. Gagatyo. Andyan. Yo. Sana all nakapatig. Oo. Sana all nakapatig. Yo. Natay. Morning. Oo. Amoy. Malupit. Sir, good morning, sir. Oy, morning. Yan na sila. Malupit. Yo. Paman kayo, pinangkalkal. Oo. Ako nabubuhay ka na ako sa gatang-gatang. Ayan, dito si tatay magluluto. At dan muna tayo dito sa kanila bago umuwi. Nakapagpaalam tayo. Ano? Kumain nila ako eh. Kuno. Ngayon. Kano?
Meron si Miss Ro. Kakalkag ako. Ay, buray. Bibili Oh, ako ng... arali na pista. Lapit na yung pista eh. Puno pistas kanina Kuya Jason. 27. Ha? 27. 27. O ngayong buwan. Ay, Luto mo tayo. Munggo yan, pinapulo mo. Ay, sarap. Ay, munggo kumukulo na. Ship cook. Oo. Merinda muna. Sige. Ano, Hindi na muna. Busog ko. Temporado. Busog ko. Ay, pagkarangan ni Kanta. Kasi nanay oh. Hindi so, ibilutangan mo yung medyo. Oo. Para alim magatingot. Pero mo nagaya. Busog ko. Ha? Ayan ha, sige. Magdara ka. Bay na. Busog ko. Ya diri. Daman sa tutawo. Ano adyo? Dataw. Hindi sa nekon. Yan, pang lawak sa munggo. Masustansya. Malamig tayo. Ano? Sarap pa ako na di. Yung sa din sa Amoy. Nangangagat mo na din. Pula na. Ay. Soft drinks, malamig. Tingnan pa yun. Amoy. Hindi, busog ako. Yan, pauwi na ako. Nay! Gano'n ka? Ah, si nanay. Maliligo daw. Lalakad si nanay. Dito yung gripo. Hindi sila maliligo. Ay, napakaganda ng panahon. Ay, mga nagbibilad din ng palay. Oh. Daming bibilad ngayon kasi ngayon lang gumanda yung araw at daming nagpaani. Kaya yung mga palay kailangan bilarin kasi itim po yun. Ayan. At manghihiram muna ako ng trapal. Sa trapal ko bibilarin para pag pinagiling natin yung palay ay walang mga bato-bato. Pag nagsaing na walang bato-bato na makakasama. At ayan, nakahiram ako ng trapal. Ilatag ko muna, painitin ko bago ko ilagay yung palay kasi medyo basa yung trapal. Kayo. Ha? Kayo. May dun po ko sa tatapi. Yan siya raw yung magbuhat. Dalawang sako. Pilay pa. Putsa. Yan, mag-iinom daw sila ng tubig. Ay, vlogger ka! Amo.
Hay na muna ka mo. Hi, kuya! Shout out. Shout out kayo. Shout out sa teacher nila oh. Nagtatambay lang. Shoutout kay Ma'am Anan! Taga saan kayo? Mga nagtatambay. Di ano ka? May ano diyan intrams. Search mo, parang Jason TV. YouTube ah. Ano po, kuya? Nagtura. Shoutout mo. Lad oh, lad. Shoutout ko no kanimo lad. Ano ngaran mo? Christian Nieves po. Ha? Ano ngaran mo? Hi, Not! Ayan. At mag-medyas muna ako. Kasi hindi na ako sanay sa ano ng palay. Kinakati ko niyan na. At di ko pa tinatanggal sa sako yung palay. Kasi pinapakiramdaman ko muna yung palahon kasi baka biglang umulan. Kasi biglang kumulimlim. Balak ko sana niyan ay i-ano ko na lang sana, ibayad. Pagbilad. Kaso ko baka ano, mahal na. Kasi alam ko magbilad ngayon. Yung sweldohan ngayon sa pagbibilad ay baka 400 na. Kaya nagpaalam muna kay Kuya Noli. Isang araw lang naman na absent. Sayang naman kung ibayad natin 400. Sayang ng 400. Kaya sacrifice muna natin yung isang araw na absent. Kaya gumawa ko ng vlog para yung mga viewers di sa atin maghanap kung bakit di ako pumasok, para alam nyo po kung bakit di ako pumasok po. Kasi wala namang ibang gagawa po niyan, ay ako. Balot na balot tayo, nakapantalon, sweater, jacket, kumulimlim talaga.